Hello, good morning po sa lahat. Uh, welcome sa ating more, uh, briefing, ano po, market briefing. So, to start, I'll share with you ang screen po natin. And, uh, ayan, so, umpisa po tayo sa, ang tagal lumab. No, so, umpisa po tayo sa cable dollar. Kung titingnan ninyo ang cable dollar sa daily, mukhang paakyat na, na naman siya, no? Kasi why do we say paakyat siya sa daily? Kasi kung titingnan niyo, meron kang series of increasing highs and series of increasing lows. And if you are to validate, if you are to validate yung kanyang pag-akyat, di ba na we have already discussed na ang uh, continued pa rin ang pag-akyat ng isang uh, pair pagka ang kanyang correction falls within the falls within the area of 38.2 up to 61.8 Fibonacci retracement level. So if sinungkat natin to, tiningnan natin at tingnan nyo naman, halos na eksakto siya sa 61.8. So uh, we are assuming na mukhang paakyat pa rin siya. Lalong-lalo lalo na kung papansinin ninyo, yung pagsa, yung correction niya sa pag-akyat, controlled yung kanyang pagbaba. Ano? It is very much an indication of a profit-taking pagkaganyan po ang nangyayari. So, saan naman papunta ngayon kung paakyat siya? Now we will try to see it sa ating smaller time frames. So kung titingnan natin sa 4 hours, does it give us any clue kung saan papuntang ang market? Kung wala ka namang nakikita dyan, if it is not giving you any clue kung saan papunta, then you have to break it uh, further lower into a smaller time frame. So kung titingnan mo dito, uh, Saan ka ba pwedeng magdangkal ng mga pupuntahan niya rito? Let's try to see, no, kung meron siyang. Tingnan ko lang kung ano yung notes uh, kanina. So, it's buying at 3325. Ang target mo is 3529. Saan po? Ang 3529 is most likely galing yan sa higher time frame. So, 35, ang high nito is 3539. Yan, tama. So, most likely po, ang una po niyang tatargetin is uh, mga itong mga previous highs na to. So if you are going to enter the, if you are going to put a position sa ating uh, cable dollar pair po ngayon, ang recommended is buying primarily because if you see the price, it is cross, uh, it hasn't crossed over your moving averages. Ibig sabihin, your moving averages kasi can also become your support or resistance levels. And kung titingnan mo dito na banda coming from this coming from this side, if you will notice na nagsusupport siya dito, ano po? This area seems to be a significant or reliable support area. Uh, just to show you ano dito. Yan. So ito po yung support area mo ngayon. Tapos uh, nadagdagan pa yan ng nagsusupport yung mga moving averages mo dito. So ang inaantay lang natin, what we are waiting for as confirmation here, when the price breaks this 200 day moving average on the upside. So pagka nagumpisa na pong umakyat yan, then confirmed na yung ating uptrend. And if we, if we try to look in our smaller time frame, kung saan ang magandang pumasok dyan, a good entry price will be this 200-day moving average ng, ng 15-minute chart mo or this one. Yung trend line mo dito. Ito lang po is... Yan, so nagsukat ako dyan. Kasi bakit tayo nagsukat dito? Bakit, bakit ito ang kinonsider natin? Why did we consider this as parang, if you, if you consider this as parang simple trend line lang siya, no? halimbawa, simple horizontal trend line, The rule here is whatever is the farthest price action from your trend line will be the initial price objective. So this is your measuring implication. This becomes your initial price objective kaya po ang target po natin dito ay nagiging 3620 but before we can even expect it to hit 3620 we must we must uh, we must take into consideration first yung mga previous yung mga prices before the 3620 so ang i-consider muna natin ito muna The high here is the high here is uh, Yan, ang high po diyan ay 3539. So ayan po. Ang recommended buying natin dito is at this level, no? Ito po yung either this 200 day moving average or this one here at 3222 so yung moving average natin dito is now doing at the moving average here is 3338 or we will consider yung ating trend line kasi it has proven na mas uh, it has proven to have supported previous price actions so if it, if we buy at 3322 let's say na 3322 ang buying natin ang target po na 3322 ang target natin ay 3539. Ang cut loss po natin ay 3268 because of the ATR that we use na 54 pips. Yan kasi we multiply ATR times 2 because we are we we use the hourly in our forecasting. So, kung kung hourly po, we use a factor of 2. Pagka we use daily, we use a factor of 3 to 4 pagka naman weekly, we use a factor of 5 to 6. So kung wala na pong katanungan sa GBP USB, we can now USD, we can now go to USD JPY. Ang USD JPY naman po ay ayan. So clear pa rin yung kanyang pagbaba kasi nga why do we say na clear pa rin yung kanyang pagbaba? Because every time it reaches the resistance levels ng, ng uh, daily mo or hourly mo, nagpapakita ng price rejection ang presyo mo. Casing point, itong mga ito, these are price rejections. So you see it hitting the resistance, nagkakaroon ng price rejection. You see hitting it, you see it hitting the resistance, merong reversal, dito merong price rejection, dito merong price rejection. So, uh, and if you see it in smaller time frames, you will also notice that there is the same action sa price mo. Ano po? So, dito ngayon sa 4-hour mo, nagpapakita ng price rejection after hitting yung 50-day moving average mo. So, there is a very strong selling pressure in the Japanese yen pair. Ano po? So, kung titingnan natin ngayon dito, malamang yan ay... So, for today, we can still expect na meron pa rin downtrend ang Japanese Yen kasi wala pa namang... Mm -hmm. But... Uh ang ano lang po dito is you are starting to see you are starting to see a break in your market structure ano po? yun lang po ang ang medyo if you are going if you are planning to trade Japanese yen please wait for the confirmation what do i mean wait for the confirmation kahit na ang daily mo ngayon nagpapakita ng downtrend ang daily mo ang hourly mo kasi ang smaller time frame mo If you notice there is already a small break in price structure. Anong ibig sabihin ng small break in price structure? Etong previous high mo, etong previous high mo na break na. So malamang itong ano mo, itong presyo mo nagpapakita na ng pagbuelta. Lalong lalo na dito ang lakas ng ang lakas ng pagpapakita niya ng buying pressure. So yung ano dito, yung uh, what I would suggest with your Japanese yen at this time is wait and see. Kasi uh, although meron kang, meron kang buying uh, signal sa daily mo, ang ano mo naman, smaller time frame mo is hindi umaayon ang smaller time frame mo. So, mahirap pong mag-trade ng ganon kasi it might signal a change in a change in market psychology ano po or it might signal a change in direction of the trend. So, ang ibig sabihin lang niyan titingnan mo ngayon pagka na break po itong you'll have to see whether this one breaks. Kasi pagka nagbreak po 'yan, nagbreak po itong level na 'to, it might or it may mean a it may mean a, a confirmation of the bullish flag. So pagka nangyari po yan, ang tatargetin po niya ay ito po. So before na ma-hit niya yan, ito yung pwede niyang targetin. So you just wait, no? Titingnan mo lang kung if it will be able to break this this price level mamayang hapon or it will break the 200 day moving average on the upside. So I'll just put here I'll just put here wait for upside breakout upside breakout of ema 200 hourly ma ema 200 po yan ha huh? ayan po So, yan muna ang titingnan nyo. Yan ang aabangan mo. I will not be able to put any price here but uh, alam nyo naman na, na pag sinabi natin dito na wait for upside breakout of the hourly EMA 200 ito yung tinitingnan natin because it might probably form it might form a flag formation. So, yun po yung ano. Ang, posib, ang ano kasi dito yung flag formation mo yung flag formation mo is bullish. Ang bias ng daily mo is bearish. So, uh, which is uh, nagkokontra sila kaya you have to you have to be ano also. You have to be uh, cautious of in putting your trades there para sa USD JPY kasi kung titingnan mo to, this is also considered a this can also be considered a uh, If this is the support may price rejection ka rin dito no because of this. So any any candlestick na makikita mo na may mahabang uh, shadow it usually signifies a rejection. Lalong-lalo lalo na kung nangyayari yan along your support or resistance levels. So it uh yung yung sa Japanese yan natin ngayon is wait and see po tayo. So pagka na-break yung hourly 200 day, nag-uulit-ulit lang po ako, no? So if it breaks the hourly 200 day moving average, then it will now confirm its upside movement. Ayan. So titingnan lang po natin, no, kung meron po siyang break dito sa upside. Kasi kung wala siyang break na mangyayari at magtutuloy yan ng magko-confirm yan ng break from this consolidation to the downside, then mas madali po siyang i-trace kasi yun naman talaga ang trend na fina-follow niya. So what we are just uh, what we are just worry now is it might it might change course ano because of this. So kung wala na pong katanungan sa USDJPY we can now go to Euro naman. Sa Euro naman po, kung papansinin ninyo, uh, intact pa rin naman ang kanyang uptrend kasi uh, wala namang the market structure is still in place. What do I mean by still in place? Kasi kung papansinin mo dito sa channel na to, either you call you treat this as channel or you may treat this as a bullish flag. Nagbreak break siya tapos bumalik, nag-correct, di ba? Usual naman po na ginagalaw yan ng price. Pagka nagbe-break sa isang support or resistance, it usually goes back. And yung reason yan is because yung mga stop losses dito, kaya po sumusobra yan is because yung mga stop losses dito, yan po yung nagpapaakyat ng konti sa presyo so kaya po bumabalik dito yan when they consolidate yung mga ano nila dito positions nila dito the tendency for the price is to go back down again so dito po nagaabang ang maraming traders so any tat any correction or the first correction after a breakout is usually where traders place their bets or their uh, positions ano po so expected na nangyayari po yan since everybody is expecting that a correction will happen it becomes a self-fulfilling prophecy so dito paano uh, pa, siya uh, you have series of increasing highs and series of increasing lows so paakyat pa rin ang euro kung papansinin mo no so saan ka pwedeng mag-buy sa euro kung ito ngayon ang hourly niya Well, you go to your smaller time frame if you want to see a more more timely na entry price. Ayan. So, ang more ang timelier po natin na entry dito is if you see any touch dito sa ating 25, 26 day moving average or 50 day moving average. So, yan po yung mga magandang entry level po natin. So, this one, we could have had a good bakit dito ang tinuturo ko sa inyo at hindi dito ngayon because ang sabi nga natin we would want to make it a habit that when we enter the market it should be relative to a an area of value so your area of value is defined as any of the following moving averages support or resistance uh, emotional points in the chart Uh, Fibonacci Retracement, Pivot Points. So, those are all areas of value. Ano po? So, your entry levels or uh, your entry levels should be near or exactly at those levels. Kasi, pagka dito ka pumasok, you will have to, you will have to tolerate downward movement of the price. If you buy here now, you will have to tolerate downward movement of the price from here up to here before you make a decision. Kasi wala kang technical reason dito para mag-cut loss. Nasa kalagitnaan ka ng nasa na ang kanang dagat. So wala kang ano dito. You only make a decision when you've reached the when you've reached the moving averages or when you've reached a certain area of value which could either act as a support or resistance area. Ayun po. So dito po tayo ang buying po natin would have been here. Ang cut loss po na ang target natin ay if you base sa hourly natin, ang target natin ay 20 ito po. 23 2320. Yan. So ang ating entry price is 2143. Ang target mo is 2320. Ang cut loss mo is 2113 because of your ATR which is 15 times 2 nagiging 30 siya kasi ang hourly ATR mo is 14.7 ayan oh if you look at your right your hourly ATR is 14.7 again if the if the cut loss points are uh, too expensive for you you may adjust your lot size so you compute for a lot size that will make it more uh, that will make it more uh, how do you call this that it will make it more tolerable for you ano po so let's say for example if the value per pip here is 1 dollar pwede mong gawing half half dollar ang ang per pip value mo para yung yung cut loss level mo lalaki yung cut loss level mo while maintaining the cost that you would want to risk for a particular trade So kung wala na pong tanong sa Euro USD, we can now move on sa ating AUD USD. So ang AUD USD naman po ay kung makikita ninyo this one is low. Tingnan lang natin yung daily natin ano. I'll just pull up a I'll just pull up a momentum signal ano to to, to find to confirm kung merong underlying weakness sa uh, ano sa galaw ng galaw ng uh, ating presyo So, sa AUDUSD naman, kung papansinin po ninyo, wala pang market structure na nabibreak. Tuloy-tuloy ang kanyang higher high, higher low. But the problem here now is there might be some correction that will happen before it goes up again. It might probably dip up to kung titingnan mo kasi ito, walang humpay yung pag-akyat niya mula dito hanggang dito ano. So you try to find out whether, let's try to find out whether there is kung magko-correct siya hanggang saan yung possible correction niya. So kung ito yung last na ano mo, this was the last time na nag-correct ay nag nagralisya siya or nag uh, nagkaroon ng impulse wave dito. So ang possible correction po niya is 7499 or 7500. So dyan po ang mas okay na if you try to see it sa smaller time frame mo, nagpapakita na rin kasi nag-ano nag, uh, na no nagko-crossover yung presyo mo sa sa moving average mo. So it is it will probably we expect this to at least correct up to this level. Kasi kung papansinin ninyo, if you consider this as your uh, rectangle formation now, kung titingnan mo, kung halimbawa sabi mo rectangle formation yan, ang aalamin mo lang ay kung gaano ka kapal yung rectangle mo. So all you have to do is measure the width of your rectangle. Bakit naging dalawa 'yan? Yan kung ito yung width ng rectangle mo, this is the width of your rectangle. If it breaks on the downside, eksakto po dito. So we can assume na it will Uh, support here para sa kanyang correction. Ano po? So, it, we are expecting it to correct up to 7475 area. So, we put a buying at 7475 75 area. Kasi, ito yung initial price objective nya after breaking from the rectangle formation. Yan, ito po. Pagka nag-break po yan sa rectangle, dito po pupunta yan. So, 74 75, we put a buying at 74.75. Bakit buying ang inaayunan natin na presyo? Kasi nga, ang daily mo is still buying. That's why what you try to look for is a buying opportunity pa rin sa smaller time frame mo. Ito po ang sinasabi ko. Oh. Yan, ang daily mo, kahit na umabot yan ng 74.73 area, it will still constitute a valid correction in your daily chart kaya po ang tingin natin is we are still looking for a buying position sa atin sa ating trades kasi yung intact na trending dito is still buying it is still on the upside wala pa pong downside na nangyayari hindi pa nagre-reverse yung daily mo so kung wala na pong katanungan sa AUD USD we can now move on sa ating Uh, GBP ay ating gold. Yung gold naman po natin is, is still uh, sa ngayon po uh, ang daily mo is sideways ang galaw niya sa ngayon. Let's try to see if it is indeed showing sideways sa ating hourly. So nakikita mo naman na no yung hourly mo dito nakikita mo yung hourly niya kasi sa daily nagre-register ang sideways. So dito sa hourly nakita mo may triangle formation na namuo, nag-break dito sa kanyang trend line, nag-break ng kanyang pag-akyat. So what you normally do here is dadangkalin mo lang kung ano yung pinakamalayong price action from the trend line and that is where your that is that become sure measuring implication. So if this is your measuring implication, this should be your initial price objective. Your initial price objective should be in the area of 18.1. So ang nangyari po dito, pagka-break niya, nag-consolidate po siya. Hindi po ang usual na ginagawa kasi pagka-break correction tapos balik. So ang ginawa niya, pwede din naman pag-break niya, consolidate po siya kaagad, meaning If you see that happening, you follow kung saan yung bias ng consolidation mo. So ito po yung consolidation mo, dito siya nagbreak ngayon sa pagbaba kasi neither is flat side, walang flat side. Usually pagka merong flat side, yun yung bias mo kung saan papunta ang presyo. Since wala namang flat side na nangyari dito, eh bagkus ay anong tawag dito sa triangle na to? This is uh equilateral triangle or whatever it is no basta hindi siya flat side hindi siya right angled triangle so nagbreak siya on the downside it followed the direction of the previous movement ng presyo ang gagawin mo lang ay dadangkalin mo lang ngayon kung ano yung pinakamalaking buka ng triangle mo yan ngayon ang magiging measuring implication mo so kung nagbreak siya dito ang target mo is the same with the kung papansin mo it is 18 o 18 level ano 18 o 7 18 o 1 something level yung yung ano mo so where do you sell now ang titingnan mo ngayon is malamang babalikan niya itong itong trend line na to or it may uh, it may go up to this trend line or up to this 200 day moving average before it proceeds it's downward Action and before it proceeds to its downward action, ano po? or downward direction. So we may put our selling here at 1835.73, 1835.73, or you may put a note here. sell on rallies to hourly EMA EMA 200. Yan. So, ang guide mo ngayon is 1835.73. Ang target mo is 1806 as manifested by your measuring, by your initial price objective. Ito. So 1806 180 ay it is 18 Yan kung ano yung ano dito 1807.85 Tapos yung cut loss mo is $12 because yung yung ATR mo sa hourly mo is your ATR in your hourly is 6 dollars 5.5 so round off mo na gawin mo ng 6 so 6 times 2 is 12 kaya po yan 12 dollars yung ano natin if 12 dollars seems to be very expensive for you then you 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 manage your lot size ano po you compute for your lot size kung ano yung pwedeng magfit doon sa kaya mong i-risk at this particular with this particular trade So kung wala na pong katanungan sa ating mga chart, we can now move on to what will be expected this afternoon. So ang pinakamalaking market mover mamayang hapon ay magaganap ng 3 o'clock. So mga 3 o'clock po ng hapon, if you are not very sure of your uh, of the market movement, you stay away first before a slew because a slew of data is set for release. You have the you have yung mga pula dito na market movers ano claimant count, ILO unemployment rate. So itong claimant count, pagka tumataas po 'yan, it is uh it is bad for the currency. Kasi in this case, British pound po ang tinitingnan natin kasi ibig sabihin marami ang nag-claim na walang trabaho and it is expected that More will be claiming for this uh, because di ba nagkaroon ng lockdown ang UK ulit, so yung pand yung yung economic effects ng ng pandemic is still very much intact. So the reality might uh, the reality might prove uh, scarier than what we expected. Ano po? Kasi inaexpect nila na mas marami pa ang mag claim ngayon ng kanilang uh, support sa government for because of unemployment caused by the lockdown. Kasi sa UK nag-lockdown na naman sila. I am not sure whether it was day or European side yung nag-declare ng 30-day lockdown. So kung sila po ang magde-declare ng 30-day lockdown then ito po malak expect na malaki po ang magiging figures niyan. But of course, itong consensus na to, they, they they don't just pluck it out from thin air. So they have a basis also kung ano yung kaya po sila nag-expect ng ganito. So malamang po kesa hindi hindi po masyadong nalalayo dito ang lalabas na data mamayang hapon. But at any rate, if the data comes, the actual data comes uh, higher than expected, then the price will react or the price will adjust according to the actual data and its position relative to the consensus data. So, ganun din po dito sa unemployment rate, ito yung bilang ng mga taong walang trabaho. Ito yung bilang ng mga taong humihingi ng ayuda sa gobyerno. Yun yung sa claimant count. Ito naman sa unemployment ay registration simply ng mga taong nawalan ng trabaho for the quarter. So, ito 3 months, no? Uh, anong quarter yan? October. August, September, October. So, kung wala na, no? So, maliban diyan after 3 o'clock, expect the market to be somewhat uh, somewhat smooth sailing na kumbaga parang technical movement na ang igagalaw ng market after that kasi bukas na naman ang merong maraming igagal uh, maraming uh, pula na market movers na mga economic indicators bukas so wag muna nating problemahin yung bukas ngayon muna ang titingnan natin so Bibi ano be wary of this time 3 o'clock mamayang hapon expect the market to be a bit volatile for the UK currency. So kung wala na pong katanungan uh, that uh, ends our morning briefing for today and thank you for joining us once again and uh, kung magte-trade po kayo always prepare a trading plan before you trade and always prepare your always compute for your lot size. Kung ano lang po yung kaya nyong sikmurain na matalo sa inyo, be always prepared for it. I always tell this in my class na mainam ng mas pre prepared ah, uh, mainam ng nag prepare ka sa, sa masamang balita dahil hindi mo kailangan mag-prepare for the good news. You, can, you always have to have yourself prepared for the bad news because yung good news, you don't need to prepare for it. Kasi isa lang naman ang feeling mo sa good news, eh. you will be happy. Pero yung if, if, the, if the bad thing comes or uh, the tragedy comes, then you need to be prepared for it. Hindi yung magde-decide ka, nandun ka na, bahala na si Batman, that cannot work for trading. So, Maraming maraming salamat po and hope to see you all again tomorrow po. So thank you for spending your morning with us. I hope na na makakatulong po sa pag-trade ninyo yung mga pinag-discuss po natin ngayong umaga. So maraming maraming salamat po and hope to see you all again soon, ay tomorrow.